Buti na lang nakahabol. Kala ko hindi ako makakahabol. Tagilid pa. Anak ng pating. Kailanganin pa ako. Alberta again and again and again. We are in Alberta and again. Woo! Okay. Guys. Haba ng ano ko guys. Which result would you like? Haba ng minaneho. Sumakit ang aking likod at saka aking kwet. Mula Winnipeg hanggang dito. Sumala kasunod no? Anyway, natin muna ng likod natin, tas baba tayo. Yes! Alright guys, ayan. Warap pa natin. Sakit ng katawan ko. Kailangan naman natin unat na natin ang likod natin kasi masakit na talaga. Andito na tayo guys sa ano na. Welcome to Alberta, Wild Rose County na. Nagpahinga lang ako at unat-unat ko lang itong likod ko. Sakit na eh. Natin ang truck guys, inspeksyonin natin. Okay, ilaw, of course titignan natin ang ilaw. Yan, mayroon din nagpapapicture. Lights. Picture nating bawat pagkakataon eh ma-inspection natin ang unit natin kasi 1,000 kilometer yung tinatakbo natin eh. Para sa ganun eh masigurado natin walang aberya. Make sure. Itang make sure natin. Check ang tire. Lalim, baka mamaya may naglilik. Mga ano nyo dyan, oil at saka mga ito linya ng hoses at saka electrical hose nya. Okay, ilaw sa likod kasi bukas yung timbangan dyan. Okay, sa taas, baba. Alright. Okay. Okay. Inspection tayo lagi guys kapag ka ano, may pagkakataon na pag huminto na tayo, inspeksyonin natin agad upang sa ganun eh makita natin kung may problema. Diesel starting yun. So far walang problema. Let's go. Guys, ayan, tara, let's go. Para matapos na tayo, makapagpahinga na rin tayo. Meron pa akong ano guys, isa't kalahating oras driving ito. Nakita nyo, halos maubos na 1 hour and 30 minutes driving tayo. Ayan. Kaya sagad-sagadin na natin to para bukas malapit tayo. Okay.
ilang oras pa yung ano ko, yung natitirang driving hours ko sa dito, kung meron ba akong driving hours bukas. Kasi pagka minsan nakakalimutan, driving lang tayo ng driving, nakakalimutan. Okay, so hours today, hours of the rest of tomorrow. Yes. Na okay pa, meron pa akong driving hours bukas kahit mga 12 hours. Okay guys, let's go. Marami pa tayong oras. Let's go. Bukas, deliver natin ito. Isang delivery lang naman to guys, isa lang naman ang delivery natin. Kaya mag-drive ako ngayon, ubusin ko ito. Tapos pag-gising ko bukas, mga kunti na lang siguro yung ida-drive ko. Andun na tayo sa Calgary. Ayan. Let's go. Sigurin natin ng driving. Tapos maghanap tayo ng matutulugan. Ang trap ko malapit ng guys, so mag 900,000. Wow! Hi guys, good morning. Dito na tayo sa Calgary. Doon ako na inabot kagabi dito sa may Basano Flying J. Doon na ako natulog kagabi. Kasi sinagad ko talaga yung oras ko. Nakarating naman tayo on time. Tinext na rin ako ng aking dispatch. Sabi niya sa akin, dumiretso ka na agad-agad doon. Sabi niya sa akin, sa nideliveran mo. Tapos after mo mag-deliver, paugasan mo trailer. Tapos mag-pick up ka, pauwi ng Winnipeg. Ganda ng plano sa akin. Diretso. Walang walang umpay yung nila sa akin yun. Walang layover, walang waiting. Diretso. Papasalamat din naman ako kasi syempre gumastos tayo Malalaman ko sa pag-uwi ko kung magkano guys yung magkano yung nagastos natin sa safety. Para sa mga nagtatanong guys, tapos na ang alignment nito. Inalign na nila, 600 ang bayad. Wala namang nakitang problema. Meron lang siguro alignment, inalign lang nila. Wala naman silang pinalitan na parts ng truck. Sabi sa akin nung namin is 600 daw. Sabi niya $600. Grabe wala paggising ko ganito na napaka ito meron yatang rito, meron yata ngayong tornado, low visibility.
delikado. I-keep natin ang distance natin kasi baka mamaya mapangga ko pa yung nasa harapan kong truck eh. Low visibility guys eh. Low visibility. Lakas ng ulan, grabe. Paano kaya ako bababa na ito? Papunta doon sa ano. Kailangan may payong ka talaga na. Sunog nga pala. Bibili nga pala ako ng payong pang emergency. Ang lakas ng ulan. Siyempre hindi mo naman pwedeng dalhin ng truck sa loob ng shipping. Siyempre pag bumaba ka, ako patay ka na, basa ka na talaga yan. Talagang meron kaya dapat na ano. Payong lang okay na. Kasi hindi ka naman magtatagal eh, diba? Sabitin mo lang naman na puntahan yung shipper nila. Sabihin mo lang sa kanila na ano, eh paano kung matagal ito? Di basta-basta ano. Matapos tumatakbo lang ako ng 60 70 miles kada ora per hour. Grabe lakas ng ulan na to. Pagka ganito guys na nagdra-drive tayo ng pagka ganito na naulan, tayo masyadong magmamatulin kasi hindi natin makita eh. Kailangan talaga yung distance ka para makita mo yung mga signal light nila kung kakanan, kakaliwa. Ganitong klase. Madulas pa ka mo. Delikado. Hindi ko makakita ka. Dito na pala ako kakanan eh. Hindi ko makakita kasi. Akala ko double lane yan. Single lane exit pa lang pala.
Keep left to Pagan Trail West, then keep left. Okay. Pagka ganun guys, delikado yun. Kaya buti na lang kamo mabagal ang takbuhan. Pagka mabagal naman, pwede ka pang sumingit. Kunwari lang ginawa ko kasi malayo naman yun nandoon, malayo naman yung mga kasunod ko. Pwede nyo pasukin. Pero kapag ka lumagpas ka na, huwag nyo nang pipilitin. Delikado. Baka mamaya perasahin mong magpreno, dumaos-dos ka, patay ka na. Kapag ka nadulas o na-hydroplumbing yung ano mo. Make a slight left turn at the traffic light. Truck mo wala. Mas delikado yung yung ganun pagka na-hydroplumbing ka. In 1.5 miles, keep right to 52 Street Southeast. Tulad ng truck na ang lakas ng tignan mo dun sa makita nyo tapos pagbigyan natin ito sa gulong niya, tubig, tatalsikan. Lapit na tayo sa dideliveran ko. Ang rules ng torque sa akin guys, ang company ko, sa mga nagtatanong bantayan nyo rin yung mga video ko pag mapanood nyo. Rules nila, bawal ang ipakita ang loob ng trailer mo na may laman kasi nandoon yung mga product, pangalan ng mga product. Basta kapag ipinakita mo yung loob ng trailer mo na may product, siguraduhin mong walang pangalan. Walang pangalan ng company na nandoon yung pinikapan mo. Yun bawal ipakita ang load information na binibigay sa amin yung papel kasi nandoon yung telephone number ng company na pinipikapan, nandoon yung address, nandoon yung price ng load. Kapag ka nakuha yun ng ibang company, kapag ka makuha yun ng ibang company, tatawagan yun, which is sabihin natin ito presyo nito 1,000, bawasan na lang natin ito ng 200, 800 na lang kami nakukuha, nawala na ng customer ang torque, wala nang kliyente. Kaya yun ang ayaw ng torque. Ang company, pwede mong ipakita ang company, wala nang problema yan, basta sumunod lang tayo sa kagustuhan nila. Yun ang sabi sa akin ng boss. Kinausap ako ng boss Sabi niya, masaya ako na nagtatrabaho ka rito, pero may mga bagay na limitado ka. Di mo pwedeng ipakita ang mga pinipikapan natin, address, at saka yung pinipikapan nating establishment name, mga ganon. Load ng trailer na may load, may karga kang ang pangalan ng company o yung label nandun sa loob, hindi pwede yun, sabi. Yun lang. At saka pati yung load information na nandun yung address, telephone number, at saka yung price yun. Kaya bantayan nyo guys, kung mayroon kayong pwede nyo isend sa torque yan.
screenshot nyo, ay padala nyo sa Torque. Yun. Alright guys, ayan, malapit na ako, dito na ako. Okay. Okay. Six and a half hours later. Abot na ako ng ano ito. Okay. Inaabot tayo ng ano dito guys, 6. Ewan ko kung makakalud pa tayo ngayon. Wala na. Galit na nga yung supervisor ko eh. Ewan ko kung maluludan pa tayo. Ganyan na lang yan, malapit lang naman tayo. Okay, let's go guys. Let's go guys, let's go. Sana abutin pa natin. 1/4 mile. Kanina Turn pa yun right eh. on 52 Street Southeast. Malapit lang naman dito yun eh. Hello. Ayun yung sundo ko guys. Nagpunta ako doon kung saan ako pumunta doon sa lugar na pipikapan natin eh. Kailangan nating mag U-turn. Mali, direto. Yan yung building na 4540 eh. Kinausap ko sila, hindi daw dyan. Tinawagan ko yung tao, yun, sinundo ako. Ayun na, yung taong yun. Okay, sinundo ako yun. Ayun yung susundan kong yun guys. Sinundo tayo. Buti na lang nakahabol. Kala ko hindi ako makakahabol. Tagilid pa. Anak ng pating. Kailanganin pa ako. Alanganin pa. Hindi ako makalabas. Kailangan kunin ko lahat ng space. Tagilid. Masyado kong dikit doon. Delikaro. Kunin natin dito.
Pasok ako kanina eh. Pasok. Oh, yun. Pasok. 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 Yun. Oh, ito. Dito tayo. Okay guys, teka lang. Update lang kayo. Yes! Alright guys, ayan. Nakahabol tayo. Ayos. Ayun o, nandito na tayo sa door 4. Salamat naman. Ayan, door 5 yun sa kabila, door 4 tayo. Ayan. But anyway guys, ito. Huling hirit ko na siguro ito. Ay, tapos na. Ayaw, ano? Ewan ko, basta ganun na lang siguro. Yes sir! You're almost done. Oh, okay, thank you. This is my paperwork. You got a truck? A sign? Yeah. Truck number and trailer. And then sign the bottom right. Thank you. Got your name? It's just the 2 POs. Okay. What? Do you know how to put them all? Yes. Because they said the 11 is kit is on the... Yes. Oh, okay, perfect. Thank you. I forgot to tell you that. That's it? The 8 PO, the cold front. Yeah. That one's in the nose. Okay, so this one is the... Yeah. And it's So- not 11. It's only 10. Okay, so truck in. Okay. Yeah. I just need your truck number, trailer in the top left, and then sign the bottom right. 1454. Okay. Just Sign. the line with the X. Okay, right there. That's good. Yeah, man. Thank you. He's gonna wait it and Just give then... me a minute. He's almost done though. You gonna let me know? Yeah. Okay, Just perfect. the cold is in the front, okay? And this is not your dispatcher said 11. It's only 10. Okay, I will tell them. It's only okay. 10. Okay. Alright, thanks. Give him a couple more minutes. Don't leave yet. Oh yeah, no, well let me know. Okay, I will. You have a shield? Pardon? You have a shield? Yes. Oh yeah, don't forget the shield. It's actually Oh. for the 10. There's no seal for the Go for. The Go Okay, so Cold, this is the first that's- one? Yeah, you can put it on when you Oh close. yeah, okay. Yeah. Yeah, okay, sure, thank you. so much. Let me know, okay? Yeah! Lalargan na tayo mamaya at salamat talaga. Yung pag-deliver ko kanina, habol din natin. Makakauwi rin tayo, nandun na naman tayo bukas sa bahay. So paano, putulin ko na to hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you for watching. Love you guys all. Bye bye for now. Yes! Lakai Tracker.